Hello, friend! Abu Feriel. Hi! Thank you! Good morning! Thank you for coming. Lately, I'm so busy. Wala kaming ilaw. Hello, hello! Good morning! How are you, my friend? I'm fine. Do not Tagalog, ha? Maki Gonzalez. Bakit na ako magtatagalog? Tagalog ako, mamaya. Anak ko naman. Huwag mo akong pag-Englishin, ang pag-Englishin at baka mag-nosebleed tayo. Kaloka, ah. Okay. We go to Sir Abo. Do you have a new upload, Sir Abo? Here I am, the one that you love. Yes, I watching one of your video. There's ads.
My regards. How are you, my friends? Maki Gonzalez. Your voice is beautiful. Oh, thank you. Maki Gonzalez, where's your main account? Can you drop? Two. Sir Abo, your place is very beautiful. Look at that. Nice place. I don't know. I don't know. Maki Gonzalez, you're so funny. I don't know or I don't know. Your voice. What is that, Maki? What is that? Drinking? My God rewards you. Thank you. That's a tornado. Tornado? What a tornado. Tornado. Pa! Okay. Nandito sa loob. My number is 0096666461. Ano yon? Pin? Pin? Anong passcode? Pampagulo ka. Nanggugulo ka, Maki Gonzalez, ah. Sari-sari ka na.
May gulay. My God. Loko ka din ano. Epal ka. Umalis ka na lang dyan kung pa-epal ka. Hindi kita kailangan. Ni-entertain kita ng maayos ha, kaya huwag kang bastos. Hindi kita kilala at wala akong planong kilalanin ka kung ganyan ka din lang kawalang modo. Alam ko namang Pilipino ka eh. Alam mo, kung wala kang magawa sa buhay mo, umalis ka dyan. Doon ka man bastos sa mga ano, mga bastos na nagbo-vlog. Ha, hindi doon sa nananahimik na nag-live. Ikaw ang bobo. Ano yun? May tubig pa, ma? Thank you, Abo. Maki Gonzalez is bastard. She said, I'm full. He said, I'm bastard. Look like I'm? Oh, pumapasok ka naman pala sa school eh. Bakit ganyan ang modo mo? Ha? Nag-aaral ka pala o bakit ganyan? Ganyan ba ang tinuturo na ngayon sa school? Ha, Maki? Ilan taong ka na ba at ganyan ka? Pumunta ka na sa school, mag-aral ka doon, magpaturo ka ng tamang asal ha. Balik ka sa kinder, kasi sa kinder, pinag-aaralan yung tamang pag-asal. Pagtrato sa kapwa. Ha? Bumalik ka muna sa daycare, tapos mag-kinder ka bago ka mag-grade 1. Kasi sa daycare, tinuturo na doon yung tamang pagtrato sa kapwa. Ang laki din ng tama mo eh. Morning, Tony Serrano.
Grade 4 ka na? Bakit? Ilang taon ka na ba? Baka nalagpasan mo yung daycare. Hindi ka pa marunong, ano eh, hindi ka pa marunong sa tamang asal. Balik ka muna ng ano, daycare. Marky Gonzales. Natatawa ka din sa sarili mo, no? What's up ko? You look gorgeous, my sister. Thank you, Abo. Hindi niya maintindihan. Kanina pa ako daldal ng daldal. Tony Serrano. Why in the WhatsApp? Just give me now if you want. I have a dollar sign there at the side. I don't have WhatsApp. If you want to give me that, just give it now. Sorry, I don't have WhatsApp. Only YouTube. There, oh, I have a dollar sign there. Di ba? Abo, I'm right? If you're willing to give, Mariosep. Wala akong WhatsApp. Alam mo, ang pagtulong sa kapwa, hindi na kailangan ng iba-ibang account pa, ganon, maghahanap. Andyan na nga yung YouTube, oh. Andyan na yung dollar. Ba't maghahanap ko pa ng WhatsApp? Hello, host. Random TV by Katribo. Hello po. Shout out po. Punta natin yung account mo. Random TV. Abo, di ba? Funny. So funny. Dating dikit. Dige, ayos lang. Manonood na lang tayo ng video mo pa. Dikit na tayo. Dati pa. Para dikit na dikit. Okay lang. Oo, laki na ng bahay ni Sir Random TV. Sana all. Hello, Darwin Support. Hello po. Tamsak lang ito, host. Thank you po. Salamat. Andito na ako kay Random TV. Harang. Harang-harang.
Mabuti pa dito branded ang jacket sa pinanggalingan kong Premier kahit ano, alam mo kasi minsan, 'pag malalaki na kasi yung mga bahay, hindi na tayo napapansing mga maliliit. Napansin ko din yun. Wala na, hinahayaan na lang nila na nagko-comment ka dun, na dumadaan ka, wala, hindi ka na rin napapansin. Siguro depende din sa tao. Pumunta ka ng ano, Premier, 'di ba Premier nakaano lang naman yun, eh, hinay-hinay lang, dapat mabibigyan ka. Huwag na harang, grabe ka naman. Wag. Sayang yun. Ano pang silbi na pumunta ako? Ayan o, ano ka pa o. Nagmo-Mobile Legend ka pa. Joke lang. Mobile Legend pa ata yung ano mo. Ads mo. Hiya mo dyan. Ang hirap nga makaipon. Sabihin mong yumaman. Ako nga, 0.01. Diyos ko mio, kailan pa tayo makakaipon nito ng 100? Uy! Kaloka. Archives of Pinto Art Museum in Hinulugan, Taktak. Ay, ang galing naman. Thank you so much po dala. Ano ito? To the wind. My goodness, may mabilis pala. Sinabi mo pa, tamo, grabe. Ang grabe talaga naman. Siyang tunay. Alam mo yun, nag-live ka na, nag-edit ka na, nag-shoot ka na, nag-content ka na. Agoy. Pero 'di ba, ganun talaga. Parang inaano ko na lang din yung sarili ko na nagtatrabaho ka nga eh, parang ganun. Kailangan ka muna magtrabaho bago sumweldo. Diyos mio, Marimar. Ah, bakit? Dalawa yan. Dalawa. Ano daw? Bakit? Saan mo nababalita yon? Saan mo napabalita yon na ano na seryoso? Agoy, hindi man. Seryoso ako pag busy. Mamaya-maya iiwanan ko kayo dyan. Maglilinis na ako. Tapos haharap ulit ako mamaya. Saan mo naman narinig yan? Wait lang, magko-comment lang ako sa video mo. Bulong ng isang alien. May kaaway nga ako kanina dyan pa Apple. Dyan sa taas. Tataas ng comment. Sari-sari yung sinasabi, tapos hinide ko lang. Sabi niya, ang bobo. Tungo? Bobo? Pinakikitunguhan na nga. Sabi ko nga, mag-aaral ka nga ng daycare. Sabi ko, hindi ka marunong tamang asan. Hello, Anin! Ayan si Anin, random. Dikit na ba kayo niyan? Wait lang.
O, Nin, yung ninja ko ang ididikit ko sa iyo, ha? Ayan, nilagyan ko ng moderator para mapuntahan kita. Kasi naka-play pa yung kay Random doon sa kabila. Ay! Naka-live din! Makikigulo ako. Ano oras ka pa nag-start, Nin? Kada nang kilala yan. Ano saan daw kaya yun? Yung ano ko, yung wall, ano to, yung anong tawag doon? Yung yung nakalagay sa live. Random. Nilagay ko lang yun, inedit ko kasi yun nung kahapon. Nilagay ko dun sa Facebook page ko. Wala akong mailagay ngayon na pang cover dito sa live ko. Di nilagay ko. Nin! Biglang nanahimik ang mundo. Ang mundo ko ay naging... paano ba yun? Ang mundo ko ay naging saya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Hello, Jingjing Vlog! Hello po! Mag-ano lang ako, manggulo lang ako kay Onin dun sa live niya. Malay mo merong makapansin sa akin, mapuntahan ako. Wait lang. Papansin lang ako doon, mga konti lang, wait lang. Doon si Sis Melinda. Ano to, si Jingjing? Morning, guwapang Ma'am Jingjing. Tahan natin sa Ate Jingjing. Naka-play pa yung kay Onin eh. Wait lang. Tambay muna natin doon kay Onin. Puntahan natin si Jingjing. Jingjing Vlog. Ano daw? Ano daw? Ingat daw sa ano sa akin. Guwapang Ma'am Jingjing. Wait lang. I-play natin habang nagchichika tayo dyan. Panginoon, ikaw lang. Ayun, parang kailangan kong makinig din niya. Ayan. Papa Ma'am Jingjing, ingat dyan sa mga feeling guwapo para walang heart out.
Parang hindi ako naniniwala diyan, random. Kasi ang mga babaero na ngayon yung mga pangit na ang mga babaero ngayon, tas yung mga gwapo bakla na. Ibig sabihin, ang matibay ngayon. Joke lang. Diyos mio, Marimar. Wala kaming ilaw dito sa kwarto. Napundi. La da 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 da. Kasalanan ko ba? Pag-ibig na wagas. Si Onin malapit na to magsahod. Si Onin, konting-konti na lang eh. Napanood daw. Wala na pa. Ay, wala na daw pong load. Sinend ko na baga. Ganirilan lang kaya ako para matangos yung ilong ko. Ganyan. Pag nakaharap kasi flat top eh. Daplak. Umalis na si Random. Hindi niya narinig yung sinabi ko. Jingjing Vlog. Naka-play po ah. Oh, sino pang gusto dyan? Magpa-flex. Joke lang. Sino pang gusto magpa-play? Ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Di ko magagawa. Hello, ka nagrang. Hello po, bawal.
Kamot ulo. Bawal ba? Hello, sir. Karnagurong. Ano yan? Ganyan na talaga ang Pinoy. Ganyan ang Pinoy talagang na yan. Kamot ulo. Kasi laging stress. Playing Australian Karna. Hindi ko magagawa kung nagkulang man ako. Ko'y patawarin mo. One time may pumasok. Buenos dias, host. Ano naman, pinaliwanag ba ako anong ibig sabihin nun? Dapat pinatagalog mo, bro. Ang laki din ng amat so Tama naman, Buenos dias, Romy Diaz, Paquito Diaz, Gloria Diaz, at Joko Diaz. Biglang nawala. Ayan tuloy, wala mo, magbibigay yun. Niloko mo eh. Australian Karna. Playing. Laki din ang luko mo, Dapat anong salita mo ba, Bisaya? Binisaya mo. Parang kami nung nagtatrabaho pa ako. Pag kami nag-aasarang magkakaibigan, may iba, 'di ba kasi kapag nagtatrabaho ka, iba-iba kayong mga dialogue. May Bicol, may Bisaya, may Waray. Sige, magpapatawa lang ba? Usap-usap kami sa kanya-kanyang salita. Ala, ang gulo. Ang ingay, di mo na maintindihan. From Samar ako. Samar. Ikaw saan? Dito ako sa sa Batangas. Batangas. Pero ang province namin ay Aurora. Sa Marikina City lang ako. Marikina. Baka ang province mo ay Samar. Marikina. Dati nung dalaga ako, napupuntahan ko yan. Marikina. Hindi ko na alam banda yung dun sa may baba. Pumasok din kasi akong katulong dati dyan nung pa, kabataan. Binabaha dun sa tabi ng school, Marikina. Hindi ka nag-vlog? Hindi mo binalag yung pagpunta mo? San Jose. Doon yan. Dito lang yan. Dulo-dulo sa amin. Kami Santo Tomas.
Siguro. Di ko na matandaan yung lugar basta sa Marikina. Nadadaanan yun pa ay ano, school siya na may malalaking puno. May malalaki ewan ko lang kung hindi ko na matandaan kung mangga yun. Malalaking puno siya na may ginawa na silang semento na paikot na gano'n nung kahoy. Tas dun na puwedeng upuan, yun na rin ang tambayan ng mga mami, gano'n, mga estudyante habang nag-aantay. Tapos tabi siya ng kalsada, kabilaan kalsada dito, tas dito lang yung school. Baka alam mo yun. Hindi mo pa na-upload. Sige. I-notify, i-bell all ko yung ano mo. Natatandaan, andun pa? Ganun pa ang style din? Wait lang, i-bell all kita. Para pag nag-upload ka. Si Onin. Nin, nakatambay yung ano mo ha. Yung isang mo. Yung channel mo. Nakatambay ako. Kasi pa isa-isa pa lang naman ang pumapasok ko. Yan. Binil-all ko na, random. Ay, malapit na yan sumahod. Pag ganyan-ganyan lang yan. Ang sipag mo, Onin, mag-live. Grabe. Mas masipag ka pa sa akin. Di ko kaya yun. Yung araw-araw mag-live. Pagod kasi ako araw-araw. Medyo nag-iba na, nagkaroon kasi ng expansion, dinagdagan ng building. Ano daw, wala nang napasok sa akin, kakasahod ko lang, dumaan lang sa Uy, at least naranasan mo na, o 'di ba? Ano problema dun? Sabi nga, kahit benching ko lang yung iniipon, mapupuno din yun. Good morning po, Anyal. 128. Tatlong sahod ko na yun. Hala, ang galing! Nauna ka ba sa akin na na money? O talagang nagtrabaho ka kaya ganun? Ako kasi paano, tudlot. Buti ka pa nga! At least may pambayad na ng bills. Yee! Sana all. Ako nga din, sisipagan ko na nga din magtrabaho. Ano daw? Ah, 2025. At nauna-una ka nga sa'kin, kaka-monetize ko lang. Nung March lang nitong 2026. Bakit random? Mas malaki yung bahay mo sa amin, Huwag ko lang malalasap mo din yan. Oo nga.
Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Nakakatawa naman si Random 22 kung 2023 ka, ay paano na lang ako 2035. Ay, kaluoy mandong. Ano daw tonelada na ang IMAX kunganga pa rin ang revenue. Hala, tutunay yan, totoo yan. Totoo yan, ako nga alam mo yon yung ilalagay mo na lang yung mga sangkap, mabilisan, pero kailangan mo pa mag-shoot. Kaya doble yung pagod. Susubo ka na lang, kailangan mo nang kuhanan ng video. Tapos itutulog ko na lang. Ititiklop ko na lang ng damit, i-edit ko pa. Di ba? Tapos, ang damot naman ni Lolo. Dapat tayong mga maliliit ang pinupush ni YouTube, di ba? Yun naman kasi. Pero sabi nga, sige lang, low. Bakit ano ba? Na mga views mo random. Wait lang, tingnan ka nga. Makakatulad din kita eh. Oh, ang daming nanonood sa iyo Yung Adidas Pinas, 199 nanood na sa isang buwan. O kahit pa paano meron ka na doon. 160 isang buwan. Ano to? How to make unique atsara. That is at home. Mamaya to, alas 8:45. Tama ba? Hindi. Sa 13 pa yun. Ano daw? Ramdam ko na nga malapit na rayumahin mga daliri ko kakadut-dut. Yung nirayuma na lahat-lahat pero wala pa ring naipon. Pinupush naman. Oo, tunay. Maliit yan. Parang sa prutas, di ba? Oh. Compare mo na nga lang sa prutas. O, di ba? Nagpitas ka ng maraming mangga. Di ba, pipili ka na agad doon. Alin ang maganda, alin ang malaki. Yung malaki, unahin mo yan. Maliliit yan lang, reject. Reject yan, dyan lang. O, pag kumbaga no choice na sila, nakakaumay na si malaki, o, saka sila pupunta sa maliit. Hello, Sebastian! Salamat sa pagbabalik. Sebastian Cristobal Valdez Bastias. Haba naman ang pangalan. Ay, oo. Nagalaan ko siya to minsan. Itong performance. Napanood ko na nga Pero aking ulit panonoodin.
Playing, Sir Sebastian. Ang dami naka-live ngayon. Shorty, ano. Grabe siya, reject talaga ang kategory natin. Oo, masasabi kong parang ganun kasi tayo yung normal na tao lang, normal kung may gusto, wala, ganun. Ang dami nga ng friend ko yung naka-live, sino pa po? Isa na ako, Onin. Tingnan mo, si Ilocana Mix Vlog, naka-live din. Pero ngayon lang ulit ako umupo. Kasi parang gusto ko lang kasi makipagdaldalan. Namimiss ko kasi kayo dyan. Namimiss ko makipag-usap. Di ba, Onin? Madalang akong umarap. Naka-live ako minsan pero makikita nyo lang yung dahon, gawain ko. Ano. Sir Sebastian, I still watching. Ikaw naman naka-silent. Hayaan mo na, nakatambay naman ako, ano? Onin, pa-10 pa lang yung dollar ko. Pa-10 pa lang. Ang gagawin doon. Pag naka-10 na ba, congratulate na ako. Oh my God. Gala tayo sa mga live, Onin. Ang mundo ko ay naging masaya. Larawan mo. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang. Higiling-giling lang mga manang. Magsalalalala.
la, Hindi la. maayos talaga. Yung malaki? May bara siya, Hindi masundot. Yung tip ko, Lalong, lumulubog. Pag binuksan mo, lumilitaw na naman yung nasa ilalim. oh. Hindi naman nababaklas yun. Siguro yung pampatunaw, pwede. Yung itong spray. Da, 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 da. La, da, da. Kung mag-ipon muna ako ng kinupit sa sukli ng pinamalengke para makalipad kahit konti. Ano daw? Luko! Yari ka sa lola mo! Bawal daw mangupit. Sumbong kita. Bawal yon. Tapos ipamimigay mo lang sa mga kalaro mo. Yari ka talaga, paluin ka tsinelas, random. Da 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 da. Sabihin ko binigay ko sa'yo. Ala, di pa patawag pa ako nun. Lari ka talaga. Dadamay mo pa ako. Nakakamiss yung yung childhood. Yung magulang, pag wala ka, hahanapin, tas mamaya pag wala ka pa din, pamalo na. Oh my God. Ni-off ko na lang. Walang problema, Onin. Yung nandyan ka, nakadaldalan ko, okay na sa akin yun. At least, di ba? Alam kong andyan yung isang kaibigan ko. Meron nga akong isang kaibigan. Hindi ko alam kung bakit. Hindi na siya nagpaparamdam, hindi na rin nagko-comment sa mga video ko. Pero pag tinitignan ko naman yung account niya, nagko-comment ako doon. Updated naman sa pag-upload. Ano kaya ibig sabihin nun? Wala naman ako. Wala kami gap, wala kaming ganun-ganyan. Close ko yun. Hanggang nakasama ko siya nung nagtatarget pala ako ng watch hour. Kaya sa mundo natin talaga, sa kasi talaga namin, dati diba parang naiisip ko, parang kanya-kanya, yung ganon. Pero tama lang din naman magkanya-kanya, pero parang, bahala ka dyan, yung parang ganon, walang kaibigan, ganon, walang kakilala. Kumbaga parang sa hagdan humagdan siya ng mag-isa. Kahit alam niyang meron siyang mga kasama. Ay, hugot! Ano daw? Dati, tingin pa lang ng magulang, alam na ng bata kung pwede o hindi. Ngayon, kahit lumuwa na ang mata ng parents, deadma ang kabataan, ay siyang tunay. Namaos ka na laang, kauulit. Tsaka pati nun, no? Isang sabi lang sa iyo, pag hindi ka sumunod, di mo natandaan.
wala nang imik-imik, hindi na ire-rewind sa'yo yun, hindi na uulitin. Follow ka na lang. Kasi, sinabi na sa'yo eh. Ginawa mo na, pinagawa na sa'yo dati, bakit hindi mo tinandaan, di ba? Ngayon, Diyos ko po, naka-100 ka na atang ulit. Uulitin mo pa din. Ano? Wait lang, may bibili. Ano, kaya mo na? Ano ba? Mas mabilis, no? Yay! I'm back! Tapos na ako magbenta. Hello, Suman Check. Hello. Tuwing utusan, sagot lagi, wait lang. Bakit kasi nauso yung salitang wait lang? Oo nga. Noon, hindi mo pwedeng isagot yan. Wait lang. Ano, wait lang? Sige. Follow ka talaga. Suma profile. I will check your account. Hello, my friend. Okay, we connected. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, kilala kita. Suman. Okay, patatas. Shout out to everyone. Oh, so good na kay Random. Para ano. Wag na kasi revenue. Sabihin na lang natin watch hour. Laging ganun na lang, watch hour na lang. Kasi sa revenue wala nang aasahan eh. Ano daw? Buti na lang hindi ibos ang ibos? Ayan. Oo.
Nasaan na si Onin? May sasabihin ako sa kanya, eh. Ang pangalan ng isang bisita mo, masarap partner ng kape. Loko. Kaya nga sabi ko, Suman. Hello, Suman, my sister. Oh, black coffee, no? Yung English mo kasi sabihin mo ano, yung kakanin natin dito sa Pilipinas, kung alam niya. Nabanggit mo yung kape, parang gusto ko luloy magkape, eh. Alam mo dun sa mga bata ko ngayon, 3 kasi yung anak ko, tas may 3 akong pamangkin na nakatuloy dito sa akin. Gawa ng mga nagtatrabaho yung mga magulang sa abroad. Pero yung mga kapatid ko nandito, nagtatrabaho sila, malayo nga lang, kaya nasa akin. Pansamantala lang naman, hindi naman, basta makabalik lang sila sa pag-aaral. Ala, pag minsan walang naghuhugas ng plato, minsan walang nagwawalis, kalat-kalat, sala, ganun. Siyempre, hindi ko naman lahat magagampanan. Kailangan ko ng tulong nila kasi mga high school na, eh. Nagdadragon ako. Ano, may bumili kasi Onin. Onin, ano, may tatanong ako. Pag nagla-live ka ba, ano, ino-open mo sa YouTube Studio yung monetization? Ino-open mo yung ano, para pag bumalik sila, ganun. Pag umalis sila, pagbalik nila may ads. Pag bumabalik ka ba sa akin, meron ba? Wala. Okay. Na-open ko. Na-open ko kasi sa ano, sa computer dun sa YouTube Studio. Parehas tayo random, 3 lalaki ang anak ko. Pero ano pa, elementary pa lang kasi yung dalawa. Ang isa high school. Pero yung mga pamangkin ko puro high school na. Nagda-dragon ako. Isang beses napuno ako kasi pagod na ako, tapos sila pag dumating galing school, parang walang may katulong, gano'n na gagawin naman ni tita 'yan, gagawin naman ni mama 'yan, gano'n. Nainis ako, tinanggalan ko sila ng wifi, pinalitan ko ng password. 2 araw din sila walang ano, wifi. Nainis ako. Kasi ang lalaki na, dapat matuto na sila. Paano kung 'di ba, katulad natin, elementary pa lang tayo nun, 'pag walang nasaing, magluluto ka. Kung walang ulam, magluluto ka para makakain ka pagdating ng magulang mo. Kung gabi na sila dadating, nasa higaan ka na kasi busog ka na. Ngayon, Diyos ko po, 'pag hindi na nagluto ang magulang, wala na. Ano naman 'to, saan-saan na pumunta, nandun ako kay ano, eh.
Merong ano 'no, video na kapag nanonood ka ng ibang video, may napalit 'pag tapos na yung pinapanood mong tunay. Ang galing ng mga video nila 'no, sana gano'n din tayo. Kapag nanonood sila ng iba, yung video natin na maipapalit. Ano daw, color cake ka, sabagay dapat matuto sila ng responsibility. Oo, yun nga. Yun kasi ang ginawa ko. Tsaka ano ako pati, alam mo yun, yung hindi naman sa pag-aano, yung turo noon. Kahit ang nahihirapan ako kasi iba na yung kabataan ngayon, kahit nahihirapan ako gano'n. Gano'n yung pinamumulat ko. 'Pag nagsasayang sila ng kanin, 'pag may nalalaglag, may sobra silang nakuha, sinasabi ko, "Tingnan niyo nga lang ngangakain yung iba nun, bakit alam niyo ba paano kuhanin yung paano maging bigas yan, ganyan, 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 yung iba walang makakain ta's kayo nagsasayang," gano'n. Tapos pinapupulot ko yung kanin, tapos hindi ka puwedeng kumuha ng sobra, gano'n. Kailangan niyo maubos mo. Tapos sinasabi ko sa kanila kumbaga nagluto ako, ayoko din yung dahil ayaw mo ano, hindi ka nakakain or ayaw mo yun, "Ay hindi puwede, kumain ka." Gano'n. Kung may pambili ka, o sige, mag-inarte ka. Gano'n. Humarap ka diyan, gano'n. O kung may pambili ka, bigyan mo ako, bibili ako lechon ngayon din, may motor, sabi ko may tricycle. Eh, di nakamulagat lang sila ng ganyan sa akin, "O di kumain ka." Loko ka din ano. Hindi, magpakabit ka. Ako nga nag-sacrifice, eh. Wala rin, eh. Di ko alam. Ako nga nag-sacrifice, wala siya diyan, wala. Nag-sacrifice ako, 1/6 ang ano ko, naging, 1/6 ang bill ko. Ang ginawa ko na lang kasi may tindahan ako, kasi hindi ko talaga kayang bayaran 'yun. May tindahan naman akong konti, hindi naman siya gano'n kalaki. Siguro nasa 20,000 lang din naman yung laman, kapag lahat-lahat na hanggang soft drinks, hanggang tubig, gano'n. Nagpaano ako ng wifi pero hindi sa'kin, sa katrabaho ni mister. Para may kahati ako sa wifi, 'di ba? Loko-loko ka talaga, anong ginawa mo? Anong panghuhuling ginawa mo dun sa manok ng kapitbahay? Siguraduhin mo lang yung pinagbalatan mo ha, ibinaon mo sa lupa, yari ka talaga. Mapapabarangay ka. Kamagurong, thank you, coming back. Saan na yung cellphone ng aking pamangkin? Ito pa pala, may pangnood pa ako isa. To, alam mo ano ang nakatulong lang sa'kin, yung mga cellphone ng mga pamangkin ko. Cellphone ng anak ko, pamangkin ko, para lang maabot ko yung ano, yung WH. Santissima Trinidad, ang hirap gumapang sa silong nun, Baka may tae pa doon. Sige, gapang-gapang ka pa sa ilalim ng bahay. Di mo ba nakita, baka doon tumatay yung anak nila. Gano'n kasi ako nung bata ko, dun sa ilalim namin.
Dun ako tumatay sa silong tapos huhukay ako dun tapos binabaon ko. Pero dun din ako lalaro. Ano ba yun? Kasi 'di ba hindi puwedeng maglaro sa iba tapos malilim sa ilalim. Kadiri. Nakakahiya 'pag nakaalala mo lang, eh. Naamoy-amoy mo pero sige pa rin laro ka pa din nun, brum, brum, brrrr. Ay Diyos ko po. Ano daw last na 'to naka-blatter pa yung linuto ko. Ano ibig mong sabihin naka-blatter? Loko. Diyos mio, Marimar. Nasa barangay na. Yari. Huli. Hala, ang sarap ng ano, oh, santol. Dong digi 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 dong digi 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 dong. Dong digi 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 dong. Mapapa-ooh, mapapa-ooh la la. Mapapa-ooh. Hala, maggagawa pa ako ng gawaing bahay. Lilinis pa. Sus nung ano 'to? Nung binigyan ko siya sarap na sarap siya sabi pa niya, "Sa day off mo bigyan kita ng manok. Luto ka ulit ng ganito pulutan natin." Tapos ipapa-blatter pala. Eh, papaano? Nalaman niya na ikaw ang kumuha ng manok niya kaya gano'n. Baka yung pansabong pa niya yung kinuha mo. Yari ka talaga, ilalaban pa nga niya yon. Ang sarap naman ng pagkaluto mo dito sa Adidas. Parang gusto ko tuloy kumain ng paa ng manok. Ah, papa,
Random, ako'y ano muna, magsa-silent, mamaya ulit ako haharap. Mara nandun sa basurahan niyo, kahawig ng balahibo ng manok kong nawawala. Eh, iyon na yun, ikaw kasi nag-iwan ka ebidensya, eh, dapat ano, sinunog mo na or ano, binaon mo sa lupa. Ikaw naman, hindi ka marunong. Ay, sige, salamat. Ge. Isa-silent ko lang muna, pero doon siya sa ano, tindahan. Thank you. Ano, pati kakain ako, nagugutom na ako. Mamaya ulit makikipagkwentuhan ulit ako. Pag ano, pag natapos ko yung gagawin ko ulit, o di harap ulit ako, ganun. Okay. Mapapaula. Yay, thank you. Thank you so much. Kasalanan bang magmahal?
Hello, madlang people! What's up? Yay! Ako'y maggagawang gawaing bahay. Ang mundo ko ay maging masaya. Salamat sa Diyos. Ano, paalam na? Bye, guys! Bye! Thank you! Mamaya, re-rest back ulit ako. Gawin ko lang itong mga gawaing bahay muna. Para tayo ang masaya. Masaya kung sama-sama ang magkakaibigan. Masaya kung sama-sama. Ano? Mantika? I was waiting for the change. Yummy! Sarap ng kape. Surf bar! Ito lang panghugas ko, guys. Hindi ako nagamit ng joy. Madalang lang. Kasi, mas magandang gamitin yung ano.
Kasi gusto kong gamitin gawa ng mabula. Hindi naman ako nag-order. Ba't kinuha na ni Ate Rose yung timba? Bakit? Pabili. Sa bawo ni. Hindi ko pa naligpit yung mga popo ng pusa. Ang pusa eh. Titingin ng sarili niya. Pag siya tumain, siya magligpit. Anong nabili mo? Bunsa. Para tira. Para sa'yo lang nakakita. Dawala ay magdawala. Uli ka dito to, mama sa ko, para sa'yo lang.
ibigay. Kasi kung hindi magkaigihan, kung hindi ka mag-umistikas, makakatid pa kami wala sa sarili. Parang hindi ako sure. May 4-5 daw ang ano, pa-renew. Ha? Renew, license. 4-5 na? Dati 2-5 lang. Mahal na renew ng lisensya ng ano? Security. Security guard? Wala pa yun. Sa amin, sa training center namin. 6'5". Lalakarin mo talaga sa minta, yung 4-5 na yun? Hindi, palakad na yun. Malakad na ulit? Pero kung sa ako talaga maglakad, makayun to? Eh, mamamasahe ka pa. Di mapalala. Ay, nga pala, magti-training ka pa pala. Yung sa'yo ba palakad lang din yun? Hindi, nag-training din ako. Pero yung, ano na, sumunod na, palakad. Pero legit, ano ba yan? Ang palakad na yan is, hindi, pagka nagkahulihan, huli ka. Hindi pwede ba na pinapalakad? Kaya iman na sa palakad na yan. Yung palakad na, no, na magpapakatuloy. Pag ikaw talaga, yung training ka. Ang masahe ko lang balikan, pag namin, sa kabinay kami 6'5". Buti na, may umiyak ka pa na. Papa! Mura pa yun. Eh, dun sa ano, sa may kabuyaw, dun sa... Wala, nakalimutan na rin, wala na rin yung ano ngayon na. Mama! Ma! Mm. Yung pants ko na. Wala pa rin. Hindi ko pa din naman yun. Ayun, no, no. Pants ka? Oo. Yung t-shirt. Kasama na sa pants. Sungkitin mo, ah. Sangkating ka pa. Wait! This? Oo nga, ba? Balance. A-balance ba? A-balance. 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 Magbibinis na ako. A-balance. Para sa ito yung... Ang gusto kong igato niya. Ano yung gusto kong igato? Kahit ako opinion namin. Hindi ganyan namin. Video, bakal nyo yung mga instruction na sila sa Ramel. Ginawa ko ng lutuan. Oo. Ginawa nila ako ng ihawan. Mm. Ay, sino yung magsiselos? Ganda na asawa niya eh. Ang kausap niya, dahil ako mag-iigib. Eh, dun sa kapitbahay. Ay naman. Hindi siya nag-igib sana, di ba? Oo, dapat sinabi mo, boy, ano. Ay, Diyos ko. Asawa kasi. Eh, kasi naman, kamo hindi mo kayang gawin. Iba ang Kaya gumawa. pinagawa ko sa iba. Hindi ko pinagawa ko. Sila ang gumawa. Ay, Pinyamarian. Meron akong nagawang para sa iyong lutuan. Oo. Ano, maghihindi ka pa? Oo naman. Ay, sige, go. Eh, ano yung bakal? Mm. Yung bakal na malaki? Oo. Tuwag ka lutuan ko, yung bakal
bakal yon. Ginawa ng mga construction. Maganda nga yung pagpagawa ng ganyan kasi katabi. Tapos yung aking, ihawan, bakal din na steel matting. Ginawa nila. Yung mismong formang pa naggawa, sabi niya, wala akong magawa. Ginawa na kita ng Oo, kasi Kasi magawa daw. katabi mo din ang construction ng Oo, kasi hindi nakikiluto sa utuan ko. Ano Ah, mo sa akin? Oo. Gusto din naman ako, boy. oo. Ano mga gawin ko? Nabili sa nagbabalang bahay. Inabili sa bahay lagi. Oo. Tapos sabi niya, ate, paluto kami dito ha. Oo. O, bigawan kita, yun dati yung aming lutuan ay hollow blocks. Ang ginawa namin hollow blocks, tapos may mga bakal-bakal lang. Kaya pala, ginawan ka. Silos-silos ka pa. Nagluluto sila doon. Ay, naku, boy. Boy, meron ko na. Kiriyan sa akin, Raven. Ay, silos siya. Ay, naku, sabi ko, hindi ko pa yan Huwag hinaharap. ka magselos kasi hindi mo kayang gawin. Hindi, pinagawa ko na. Ikaw, ginawa na lang iba. Kamo. Ay ko, grabe. Nga lang, hindi ko na kinausap. Nakakainis. Siyempre, isip mo siya eh. Hindi ko lang hiya. Sabi ko, hindi ko malang naisip. Sabi ko, rami lang yung iniisip mo. Ano daw, boy? Oo. Hindi ko malang iniisip. Kung ang itsura ba naman nila? Mm-mm. Hindi naman sa, hindi ko maarte ko mga, Oo. ay, kung hindi naman ganun eh. Nagbiya sabi ko. Pero minanilig ko sa akin taga boy na lalaki talaga. Saan? Nagchat sa akin, ni-block ko nga. Diyan? Yung selection. Nagchat sa akin, nilabot ako, ni-block ko nga. Ang tanga naman ng gano'n. Sabi ko, gusto ko patawarin, gano'n siya. Ni-block ko na siya. Nag-over din naman Hindi ko alam bakit nakuha yung Facebook ko. Oo. Hindi ko naman binigay boy kasi nga, humingi siya ng Facebook ko. Bakit? Para saan? Mm-mm. Bakit ako nag-chat na? Sabi ko, sino to? Tapos, dito sa ano? Ay, Diyos ko Lord. Si kuya, manahimik ka. Sabi ko, yun lang, sabi, may-block ko na. Nung wala sila dyan, yung hindi pa sila may nag-selos o ano. Oo. Yun na una. Nung wala sila dyan, yung malis na. Wala nag-chat. Sabi ko, paano marami yung Facebook? Oh, yung ganun ba? Oo. Sabi ko, marami yung Facebook. Hindi ko na tinanong basta nag-block ko na. Sabi ko, walang hiya. Biyak pas kasi kita. Walang hiya. Kalandi mo. Ano yung bata? Ano yun ka mo dalaga lang? Ako kasi, wait, wala nga biyak kahit rasa niya. Kasi, go, parang tanga. Ay, ganun ko. Ako dito sa mga vlog niya, sabi ko, kuya, manahimik ka. Patawarin ka. Ano yun ka mo teenager? Crush daw eh. Nilabot ako eh. Dinalak ko, tapos dinilit ko sa ano ko, para kung nilabot talaga ako. Kaya na namin lutuan kaya yung nagkawin sila ng hindi natitipat. Tatlo lang, ilagay mo doon, luto talaga mo yung kanin. Ay, di ang ganda. Oo. Kasi pala mo ikaw, siyempre kasi open siya. Oo. Pero kung mga hindi natitipat or mga fruit na malaki, doon ko niluluto, yung ko nalagay sa land. Kasi sila may busy, alam mo naman, hindi niya matitipat yan. Kasi ano lang, hollow blocks na dalawa. May baka lang sa, parang patungan ng, yung hollow blocks, dali kasi yung halin eh. Pag initan, naubos na yung hollow blocks namin natin dun eh. Kasi mo nang palagay-lagay ko. Gusto nila na construction dun eh, ginawa nila ako ng lutuan. Oo, pwede naman makiusap na. Ganun ko yun. Sila na, makinuto ko ni Ken, makiihaw. Kasi hindi sila mag-inuman, di ba? Mga mag-inom. Oo. Kasi mga Ilocano din yung boy eh. Mga Ilocano. Oo, nakakausap ko dito amin Mga sa... lalaki naman din mga Ilocano. Pag naubusan ka ng paninda doon. Ilocano. Ay, tapos na sila? Umuwi na sila? Tagal na. Ah, Nag-ano nga ako na... kaya pala hindi ko na sila na ano. Parang dalawang buwan na nga sila dyan. Nag-record lang sa... Ang nilagaw nila yung mga tangki ng tubig, yung mga gano'n. Yung mga lalaki, yung parang kalaki ng bahay yung nilagaw ng water dito sa taas. Yung tangki ng tubig. Yung tangki, tapos ginagawa nilang parang kasi laki lang ng bahay yung tangki. Ah, Buda, may nabili? Kaya, Ano sabi? Kasasi nila water sa tubig. Uy, ano ba? Boy, salamat! Sige, bye. Una.
Si Ate Kiay. Magalit. Single naman. Agad-agad pumunta. Chismosa. Natural lang naman na magalit ang magulang. Sugar. Sinasalin ko, guys. Kasi para hindi matapon. Tapos nag-aayos kasi ako. Tinapay, pang-diesel kanina. Ito, gamit ni Mister pag nagtatrabaho. Ito yung kanyang lunch bag. Ayun naman, no New Year pa ata ito nalagayan ng half. Likpit tayo. Kasi para maganda ang surrounding. Surrounding.
orange mo po sa... Ginusto mo yun. Tiis ka magpili. Okay lang. Hindi na. Diba? Mas matindi, so. Wait lang, parang may panito. Ay, bilhin na wala. Ang baho, darling. Yan, meron.
May nakain naman dito. May nakain din doon. Sila maliliit din yan. Oh. May cheese ka? Wala. Chismis lang. Chismis lang yan. Yung may wanan na daw. Yung pala. Pabili ng shopping block. Ano po yun? Ano black? Kopi mo black ka? Paano to? Black? 16? Black. Dami black ba? Yung 25 dyan? Yung
5. 31. Matanong-tanong ka pa. Nakasya lang naman pala sa pera mo, 1 piece. Ano kasi, Rochelle? Nakakain. Hindi kasi binibilang. Ito ko lang naman. Ay, kailangan ko ba ng gata? Saan ba? Hindi. Tubig yung nilalagay ko. Ano ba doon? Yung butsi-butsi. Baliw. Kailangan pa ulit ulitin bago ko maintindihan yung binibilang. Hi! Ang galing, di ba yung kulay? Sino tatay mo? Sino tatay mo? Hindi yung orange, di ba yung kulay? Ibangan ko. Kaibangan ng tatay. Hindi pala yun. Ano? Ikaw baning ha? Ha, baning ha? Ito, ang galing nga eh. May ibang kulay ka ng kulay. Ito, hindi masyadong orange eh. Lalaki. Ah, Wala na akong mimi. Binawi na sa akin yung mimi ko. Sarap. Thank you. welcome. Hello guys, we have Carnagu upcoming premiere. Please like. Ako ay naging masaya sa
Ba't nakalabas na naman kung tsinelas na to pa? Okay, siyempre. Pagdating ko, nakalabas yan. Yan din yung nakapulot din. Hindi man ganun sila marunong magpagpag. Ay magmak. Paglinis na siya. Pakiwalisan to. Hello, Karma Guru.
Siya! Where are you, Ta? I'm here. Where? Cleaning. Kunin ko isa mga Ariel, mamaya ako bigay, bayad. Yeah. Kulang yun. Kulang pa rin. Oo, ang dami ko nga labahan, ay mga kumot, bedsheet pa. Eh, naikot na sa washing, wala nang bula. Ano yun? Yung taga-barangay. Bakit? Oo, kaya subukan natin. Nagkausap nila Kuya Ramon at Tita Lud. Ay, sila yun. Pati si Kuya Ramon nga. Oo, baka na yun. Kasama yan sa meeting. Sa kanila. Yung? Yung extension ng mga ano nila. Pinapalo up yan ni Konsehal. Oh, yun yun. Sana ko sabi niyo. Saan ka sabi ko? May mga laman na nasa siya? Yan pa, dalawa pa. Hindi, wala. Kaya nga. Yay! Sarap ng bongkaw. Lalagayin yung ano? Tapos pagdating ko matulog ka na, ano na lang? Buda! Balik ka na nga!
Ilaga mo lang, tapos ako na magluto. Naka-uniform na nga yun. Puta! Sa! Pauwi mo nga muna at magpupunas pa yan, ma'am. Halika na! Kanina ko pa sinabi sa'yo, huwag ka na pumunta doon kasi naka-uniform ka na, madudumihan ka, kakabahan. Nabubala mo. At ang display mo meron? Yes. Meron mo. Lalay ko na itong ano nililan.
ka na lang, baby. Wala akong tinapay. lang po. Hello po. Walang tao. Diyan, kuya, may tindahan pa? Okay na tayo, nakaubos na ng 2 box na. Okay na tayong problema. Sabagay, kung hapon pa tayo na rin panigurado.
ka. At hindi ka naman nanalo. Oo, kumusta na yun ah? Aba, naglalaro yung dalawa ko! Naglalaro yung dalawa! Si ano, yung bata dun sa ano, ay anak ni Manit. Pa, sino mo ang tingunin mo? Tingunin mo. Yan ko na sa kukuluan. Kaya na ba lutuin yan? Mayang hapon sana.
Ganda na ng higaan nyo, oh. Aps? Yan lang.
Susugat kasi siya pag Hello, Sis Sheila! Tamsak! Magano ako ng ubod. Ubod ng nyog. Magbubulang lang ako ng ubod ng nyog. Tingnan nyo. Ano ko. I-drain. Kasi ano siya. Mainit. Ito. Ubod ng kawayan na yung tinikan. Lamigin muna natin. Kasi magre-refill pa ako ng tubig. Ubod ng nyog.
May allowance na sila. Magbubulang lang ako guys ng ano. Ubod ng niyog. Siya bang dahilan? Kaya di mo na ako kailangan. Siya na nga ba ngayon? Ang bago mong mahal. Pala si Tita Nema. Pumunta kinuha yung ano niya. Saan? Sa Manila. Maaga rin siyang balik. Kasabay nila ano. Ano ba? Dating pagsuyo mo, di na may babalik. Dahil lumin, lagyan mo ng tubig yan para mababalik. Ka sa kanya'y naaking nakita ko kayo. Asan na yung saluyot ko? Akin na nga, give me. Pag kumululan, tapon ko. Kahit lambutin mo na rin. Ano ba? Adobohin mo na lang? Adobo na lang yung tuyo. Pero gusto ko malambot na malambot. Kaya nga. Kaya pag kalagay mo ng toyo, dadami mo ng tubig. Ako yung magbubulang lang guys ng labong. Sawagan ko ng saloyot. Dahil lumimot ka sa kanya'y naaking nagpapaalam na
O napakasakit. Titibak kasi ako ng kahoy eh. Oh. So pala ako nagtibak, di gagasunan pala. Nagsibak ka pa rin pagkalis ko? Lumabas? Lumabas? Takot na takot niya ako pero bumalik. Paglabas ng bayawak na yun mamaya, uli yun. Mm. May silo si Kuya Helen, no? Tapos yung bitag mo pang nakahuli. O kanino yon? Guys, tingnan niyo yung mga pusak. Oh, tanyo nga, oh. Kalilinggit pa lang ng mga yan. Sis Giselle! Hello! Tama naman yung mga kitin ko, oh. Wala na, nasira na yung ano ko, yung kortina. Lang mo kakukulit, oh. Hoy! Sira na ang kortina ni Lola! Kakukulit eh. Ayan o, sis Giselle o, labong. Tapos sasawagan ko ng saluyot. Bang! Sarap. Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Di ka na muling luluha pa, di ka na mga ngailangan pang humanap. Mamaya ko na lang anuhin yun, pakuluan ko lang. Nangapon ko na lutuin. Ito yung problema. Ito nga, dapat ano. Pwede rin. Iusog mo na. Tapos ipapasok mo na yan. Tangke. Doon sa pinakagilid, doon sa dulo, para hindi mabasa. Dahil lumimot ka. Naulan na guys! Naulan na!
Nasaan na yung panlagay palang bakal dito? Saan? Diyan, hindi pa may panlagay ha? So, ang dapat mabilang din yung bagong hose niya. Oo. Luma na yung hose niya. Hindi lang yung tubig ko. Kaya ang bagong ko, ang dami. Oo. Okay, lagyan natin siya ng magic syrup. Kalahati lang. Lagay ko na guys yung saluyot. Sino nag-uulam sa inyo ng ganito? Bulang lang. Bulang lang. Para paggawa ng siya sayang mas, sino pinakalagay yung mga bakal? Yung parang paa? Oo. Oo, hindi ko na alam. Tutubi, tutubi, wag kang papahuli sa batang makulit. Waiting for the change. Papa, itong saranggola mo, wala ka pang balak itapon yan? Yung saranggola mo? Linis na naman ng bahay pa. Sarap.
Ito na kaya yun. Saluyot. Ang luto na. Okay, luto na ating Luto na yun? oh. Luto na.
Okay, nakay ano ako, Master Chicks Poultry Farm. Looking for me, Suru model of the skin. Playing ako kay Master Chick. Master Chick. Master. Looking for pagod ang buhay. Galing akong naghatid ba ng bata. Tuloy nagsundo na din. Larawan mo. Larawan mo. Agiliw ko. Mga handog ng Diyos sa'yo. Come on, my Lord. Ang puso ko'y angin sa'yo lamang. Binanatan nyo na pala ni Buday. Alin? Oo. Yes. I close my cam because you gotta. Ba't bukas pa yan? Uh-uh. Sunod. Kay Hindi ako magkante. idagdag sa moderator. Ay, saan na? Pangkaraniwang moderator. Yan. Cellphone ni Hidre. Okay, kaya ano tayo? Kay Ninja ata to. Ninja ata. Tingnan natin kung may subscribers. Kung wala, Ninja to. Ninja. Ay, nagpapadami pa lang siya. Sige, subscribe natin. Damihan natin. Dikitan natin lahat. Tapos sabihin ko, dikitan natin kasi ano siya pa lang, 500. Dikitan natin, nasan na? Ito si Fu3. D1S. Dikitan natin. Kasi ano pa lang ang subscribers niya, 540.
Dikit tayo, dikit. Looking for... Meron silang parcel. Hello, friend. Iiwa din pala talaga yung kamay ni Kuya. Oo. Oh, sounds. Ay, san pa. Lang. Nakapag-subscribe ba tayo? Check natin. Check. Ay, hindi. Ito pala. Okay, balik na sa live. Pagal ng net ko, grabe. Samantala sa iba pang balita, matapos nga pong mag-withdraw sa Okay. Kaya ano na tayo? Dito na kay... Hindi pa siya moderator. Okay, mga short lang kanya. Madali na lang ito pag mga short eh. Sige guys. Looking for me to the middle of the sun. La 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 la.
No, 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 no. Hanggang kailan maghihintay ang puso kong nagnanais na sana'y marinig. Bigyan mo ng pansin kahit konting pagtingin. Ano ang aking gagawin upang matutuhan mo akong mahalin? Hanggang kailan maghihintay ang puso kong nagnanais na sana'y minsan marinig. Sana'y bigyan mo ng pansin kahit konting pagtingin. Oh. Woo! Watching ako kay Baygays. Crouch out to northeast. Para sa'yo, ako'y iniibig ng muli. Dong, digi digi dong, digi digi dong dong dong. Dong, digi digi dong, digi digi dong. Dong, digi digi dong. Mapapa-ooh. Hello, Sis Gisela. Madilim ba? Hindi ka tulad ng live mo. Ang linaw. Wala akong ilaw, girl. Walang jo. Mapapa-ooh. Mapapa-ooh, lala.
Nasaan na tayo kay Babies na? Sis, nanonood ako ng mga ano nyo na ha. Gumagala ka ngayon, hindi ka naka-live. Ang sister kong maganda. Mala artista ba? Mapapao. Okay. Tapos na tayo kay Babies. Ang sunod na ay si Carmaguro. Tapos na tayo doon. Pero i-like natin yung kanyang premiere. Kasi nagpapalike siya sa kanyang premiere. Saan ba yung kanyang premiere din? Ano nga yan, Papa, por? Okay, tapos na tayo kay Kamaguro. Kanina na tayo kay Sis, ano na tayo? Kay Sis Sheila, tsaka kay Sis Jusela. Makakarating din ako sa'yo, Sis Jusel.
Community. Da-da-da. La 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 da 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 da. Di ba nagbiyak tayo? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Wala, hindi mo makita. Maliwanag. Wala, maliwanag. Wait lang. Oh. Yuda! Nag-a-ads pa din sis.
Hello, Sis Giselle. Mekos-mekos na yan. Okay.
Tita, tita. Can I borrow hanger? 10 pieces lang. Oo. Or may balik ko sa iyo. Ano ako pinakukuluan ko? Wala ah. Sana kuya, hiram ko kaya sa sabi ko, kasi siya manok, kita na siya mga o pinustanan hirabay, dito sa talo, hindi ba kaya? Oo. Kaya yun na lang, okay na yun. Sabi ko nga kay Maria, sabi nga niya, hindi daw sila Pinula din manok, ulam namin eh. Paldo ka na din yan. Kinuha nga nila yung Yung? ano, kain ka pa. Kasi ayaw ibigay ko gusto niya. Pinag-aantay dito mo. Baka hindi mo talaga sabi niya. Ano ka ba rin? Ay, hindi ako kaya kahit pang marunong ako din, ayaw ko. Hindi ako kumakain ng ano. Sabi ito ah. Oh, 9 pieces. Oh, Nakuha mo? Nakuha mo lahat? Nagaya sila. Ayun pa lang, nakasalang. Pinakuluan ko muna ng ano. Pinakuluan dito mo kanina ng yun. Boy, palis ka na? Pabili ako. Wow. Birthday. Eh, bakit kaya ano? Wala! Wala ka yung paano or... Matandaan. Wala. Ako doon sila katanay. Wala kang di bali na lang. Kanina pumasok ako dito, ay magpapalook siya na
Akin ko ah. Ito sa'yo. Papaload din, nagpaload kanina. Labas na. Hindi malaking buhay ko nga. Kasi dati yung humabot na 1,000. Ilang tao? Sabi ko, "Stop, bilhin mo." Bumalik ko pa. Ako baka, inatayat ko dito, baka kami nagkakilin. Baka kasi mga ng tao yung tulog dito. Sana all tulog. Sana all. Umalis si tita eh, walang bantay tita. Sayang din Kasi naman. naman yun sa gabi. Tayo nakayakap sa mga yung lahat kids. So, yung nakita ko kanina, yung anak ni Ate Ana. Yung sa dikahan niya, yung paprika. Yung anak niya sa kanya, kasi naiisip ko tuloy si Uno. Ano kung naiiwan akin? Bilang ko na lang din ng pelt minsan. Kawawa na tricycle. Pag inaalis kami, sabi ko. Uy, ano eh, Parang nai-imagine. Baka ma-DSWD ka na sa tricycle. Hindi Yun ako sa kasama nga nila. Naka-belt doon sa ano. may kiriyak naman doon yan. Ay, nakakainis. Sabi ko, pwede naman iwan si Uno kay tita, pero hindi na si tita sa mag-ano daw. Pabayaran na natin yung ano niya. Anong kaya mo iwan? Kahit pabayaran lang nila yung wifi ko. Ayos na sa akin, boy. Oo, 1.6 lang naman yun. Sa inyo. Wala, basta hindi bili yung cookies. Okay yung cookies. Ay, oo, okay lang yan. Basta wag lang yung cookies. Yung chocolate brownies. Pasok pa kahit na pag-view na. Kailangan yung pero Eh, pumasok na kasi umudyo lang naman. at least di sa Sarap pag-comment na. Huwag na mag-ano. Cancel. Kasi magpasok na lang. Kasi may excuse ka lang naman eh. Bali na lang. ayun naman mas stress. Kaya nga. Kasi dami nga gawin.
Ako naman ito mo kumalagnat na nung yan. Wala. Wala akong pamasahe ng pauwi. Wala akong